Good day mga kapatid, welcome sa ato nga channel Bible Baptist Believers, and our Bible lecture today entitled How to Win Souls to Christ. Please watch until the end. God bless. But first, tingnan muna natin kung ano ang katangian ng isang soul winner. A soul winner of God must be: Number 1, must be a saved believers. Ligtas ho spiritually, not materially. Saved with the grace of God. Sabi ng Biblia sa Lucas Kapitulo 6:39, at sinabi niya sa kanilang isang talinghaga, mangyayari bagang umakay ang bulag sa bulag, di ba sila manghulog sa hukay? Number 2, a soul winner must have a knowledge in the Bible. Dapat kabisado niya mga verses at salita ng Diyos upang mabilis maunawaan ng tao. At you know the gospel most of all. At sinabi ng Biblia sa 1 Corinthians chapter 1 verse 5 na kayo'y pinayaman sa Kanya sa lahat ng mga bagay, sa lahat ng pananalita at sa lahat ng kaalaman. Number 3, a soul winner of God must have a good testimony. Rin mga ka-soul winner, dapat din good testimony tayo. No bad background, sa madaling salita, hindi ka pasaway, hindi ka baumbado, at wala kang bisyo. Bible says in 1 Corinthians chapter 1 verse 6, gaya ng pinagtibay sa inyo ang patotoo ni Kristo. It should be that the testimony of Christ must have also in us, being a soul winner. Number 4, a soul winner of God must have personal courage. Being a soul winner, dapat may taglay na tapang, lakas ng loob at tiwala sa Panginoong Hesukristo. What I have said, being a soul winner is not an easy job. So, we need is tapang, hindi mahiyain, at higit sa lahat, not doubtful. In the book of Joshua chapter 1 verse 9 says, hindi ba kita inuutusan? Ikaw ay magpapakalakas at magpakatapang na mabuti, huwag kang matakot, ni manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay suma sa inyo, saan ka man pumaroon. Number 5, we must know our limits. Soul winners have limitations. Hindi sa lahat ng panahon naintindihan kayo at tayo ng mga tao. Ito po, tandaan natin mga soul winners. Lessons for soul winner: iwasan ang mga di mabutang tao. Protect ourselves at iwasan ang mga diskusyon. Titus chapter 3 verse 9 says, ngunit ilagan mo ang mga usapan at mga pagsalasay ng lahi, ang mga pagtatalo at pagtatalong-talong tungkol sa kautusan, sa patalong na ito ay di kikinabangan at walang kabuluhan. At higit sa lahat mga ka-soul winner, ito po ang pinaka-importante. Prayer. Pray before you go to the field. Verse 8, I will therefore let men pray everywhere, lifting up holy hands without wrath and doubting. Mga kapatid sa Panginoon at mga kaibigan, kung nais nating maging mabuting sundalo ni Kristo, we ought to be a soul winner.